Kami lang ba ang adik sa panguhuli ng isda kahit saan kami papunta? Nag-river fishing kami sa Pangasinan, nakahuli si Jess ng monster fish sa Texas, nanisid ako ng sea urchin sa Pilipinas, at ever since dumating kami dito sa Arizona, halos every week na kami nagpa-fish sa local pond namin. At ngayon, nakahuli ang fishing queen natin ng 2 rainbow trout. I'll be honest, mas magaling talaga mag-fishing si Reyna Jess kaysa sa akin. Baka dahil mas patient siya o baka nag-max out siya ng luck niya sa panguhuli. 13 years na siya sa US at ito ang first time niyang tikman ang trout. Buti na lang nung bata pa ako, tinuruan ako ni Papa ko magluto ng trout sa campfire. Kailangan lang ng aluminum foil, salt, pepper, garlic, lemon, and butter. Wrap it up, toss it on the coals, or in our case, ilagay lang sa 400-degree oven for 15 minutes. Perfectly tender, flaky white fish. Sa dami ng fishing adventures namin all over the world, na-realize namin the best talaga ang pagkain na pinaghirapan mo. May masarap na pagkain ka na at may good memories at kwento ka pa. Gustong gusto din ng mga anak namin ang mag-fishing pero mas gusto nila kumain ng sariwang isda. Sa sobrang sarap ng luto ng trout na ito, napakamay tuloy si Reyna Jess. Thank you for watching and we'll see you on the next one.